mga ka-chasers! Naku! Ang Uy, init ngayong hapon. gulat ako, Pero, naku kasing init ng mga dala naming balita dahil napakarami naming hatid sa inyo. Ngayong araw, tutok lang kayo. Ako po si Waylon Galvez. Siyempre, kasama ang mga ka-chasers kong Happy Father's Day. Umpisahan natin. Kay Boy Foundation! Jerry Ramos! Ay, wala akong foundation. Wala ba? Ay, good afternoon mga ka-chasers. At syempre, ano ngayon, 160th birthday ng ating pambansang bayani, si Gat Jose Rizal. Nakuha mo pa yun? Nakita mo ba? Kasi kung sineselebrate nga natin, o inaalala natin yung kamatayan niya, ay alalahanin din natin yung pagkabuhay niya. Kasi kung hindi naman siya pinanganak, di rin siya namatay. No? Anyway, marami tayong sorpresang bisita na pawang mga bayani. Yan, tama. Ngayong hapon. Yan! Relax, sit back, and fasten your seatbelt na agad. Paborito mong linyahan yun And speaking of buhay na buhay, hindi po patay. Ang kasama natin, Saldi Perez, pasok! Uy! Ang ganda nun Kung hindi ka namatay, kung hindi ka ipinanganak, hindi ka na... Diba? Pero ang ganda nun. Tama naman, di ba? Kung hindi ka pinanganak, hindi ka mamamatay. Oo, ang hirap sa'yo Ipinanganak ka namatay ka tuloy. Pero anyway, happy Father's Day sa ating lahat. At saka doon sa mga ka-chasers natin na nakatuon ngayon dito sa nanonood. At siyempre, saka birthday nga din ng ating pambansang bayani, si Gato Rizal. Noong araw, malaking selebrasyon. Pero ngayon, parang baliwala na rin dahil siguro nga dito sa pandemic. Oo. Kasi nung araw, natatandaan ko, nakatayo pa ako dyan sa Rizal, dyan mismo sa pinaka-monumento sa Luneta. Nagko-cover ako ng live dyan. Early morning, nung araw. Talagang binibigyan talaga ng selebrasyon, pati yung kanyang kamatayan. Anyway, mga ka-chasers, mantabay lamang po kayo. At alam po ninyo, mayroong kaming kaagad na pambulaga sa inyo na magugulat kayo dahil ito ay bayani doon sa laban ng Gilas laban sa South Korea. At mula alas 2 hanggang alas 4, pag-uusapan po natin mga magagandang sports na naganap sa nakalipas na isang linggo. Salamat, Andres Bonifacio. At ito, syempre, kompleto mang chase down natin. Pasok natin ka chaser, Abak Caldero. Nararatel ako dun Pero maganda yung naalala mo parin Jerry si Dr. Jose Rizal Dumaan ako kanina doon sa rebulto niya, di ko man lang nabate. Mamayang gabi, dadaan ako. Father's Day nga pala. Pwede. Father's Day. May anak ba si Jose Rizal? Happy Father's Day ni Ken. Okay. Happy Father's Day po, Dr. Rizal. Si Jose Rizal lang. Parang intriga pa yan yan. Gusto yan. Siyempre, madami nga tayong pag-uusapan ngayong araw. May init na balita. Hihimayin niya ng mga ka-chasers nyo. Kaya bago pa ang lahat, umpisa natin. Sama-sama natin salubungin ng ating mga viewers at listeners dito sa paboritong tambayan tuwing Sabado ang The Chasedown! At gaya nga ng sinabi, mga paring ka-chasers, kasing init ng hapon ngayon ang usapin natin dahil ipasok na natin ang ating unang guest. Yan. Ito, introduce na mga ka-chasers Oo naman. Ito sabi mo nga, bayani. Bayani yan. Siyempre. Ito pare, ang bagong Jimmy Alapag. Ano pare? Jimmy Alapag. Wow. Gilas, Pilipinas. Ito ang bago. Introduce natin. Point guard from Ateneo. Wow. SJ Belangel. Idol. Good afternoon po. Yan. Idol, pa-correct lang ako Ano bang talaga, pronunciation ng surname mo? Is it Belangel? Kasi ako may pagkas lang ako Wow. Belangel or Belangel? Belangel po. Belangel. Angel. Yes po, with the silent E. Belangel. Anyway, SJ, eto lang nasa cloud9 ka pa ba hanggang ngayon? Ano ka na ba? Nagising ka na ba?
Sa Opo, pagkatira mo ng bank shot, opo, nagising na po ako. pakiramdam. Sobrang saya po, sobrang saya na andito ako ngayon sa show, tsaka syempre na naging proud yung mga buong Pilipino sa atin, sa team namin, tsaka syempre naglalaro rin kami para sa inyo. So sobrang saya yan. Of course. Hey, ito lang, balikan lang natin konti. Pwede mo ba kaming kumbaga i-walk through dun sa final moments ng game na yun against South Korea? Kasi yung game na yun parang kumbaga, nagbabalik alaala yung 2013 na si Boy Foundation iyak ng iyak Napasigaw nga tayo nung na-shoot ni SJ, di ba? Oo, pero paano ba yun? Ano mo nga kami, walkthrough mo kami doon sa final moments. Renak nga, Renak. Renak mo. Siyempre po, unang-una dun sa free throw ni Ange na nag-foul counted, tapos po nagmintis yung free throw ni Ange. So after nun, nagka-fast break po yung Korea. Tapos na-shootan po tayo ng 3 points for that tie. Oo, grabe yun. Sakit din yun para po namin. Oo. Kasi yun po, nakashoot ng 3 points for the tie. Pero hindi po kami nawalan ng pag-asa since alam namin may oras pa at hindi nagtatapos yung laban at unless matapos yung time. So with that, nag-coach tab ng play. Ayan yata, pinapalabas na. Ayan. So actually yung play po yun para po kay Carl Tamayo yun Opo. Okay. Kaso lang, nagkakalituan na since yung matchup ng Korea ay nag-iba. So nag-switch po sila at napunta si Carl kay Ratliff. So which is a tough matchup para kay Carl. So with that, ako po yung first option nun na lalabas sa corner. And ako yung pinakamalapit dun kay Dwight. So sa akin po pinasa at Dwight next. Galing, SJ. Ganda pala nun. Talaga nakakapagilabot yun. Umihit na ganun Oo, nakakapagilabot yung moment na yun for Gilas, Pilipinas. Ito, mga ka-chasers natin, may mga tanong din. Paring Saldi. Hello, SJ. Hi po. Welcome dito sa Chasedown. Maswerte kami na napagbigyan mo kami. Pero tanongin kita kung anong reaction mo doon sa ang sabi nitong Korean coach, lucky shot daw. Aba? For me po, papakita na lang po namin bukas kapag lucky shot nga po ba talaga yun or hindi. So, for me, gagawin na lang po namin yun motivation as a team na against Korea once again tomorrow. So, we will find out po tomorrow kapag ano po yung resulta. Anong, siyempre, pinaghahandaan nyo na yung laban nyo bukas. Anong mga, yung game plan ninyo? Pwede mo naman siguro sabihin sa amin dahil hindi naman maintindihan ng mga Koreano yun Secret. Sige. Tagalog. Siguro for us po, kailangan lang po namin i-minimize yung turnovers namin, tsaka po yung fast break points po nila since doon po sila nagle-live in sa fast break points po nila kasi once na turnover ka na po, diretso na po yun. It's either automatic 3 points or automatic po talaga sa kanila yun. So, yan yung po yung mga kailangan namin gawin at tsaka mag-stick lang kami sa sistema ni Coach Tab. Doon kasi napuna na doon sa first game, kitang-kita na talagang matindi yung ginagawang pag-pressure sa inyo. Itong South Korea, meron na ba kayong formula doon para mawalang medyo makahinga naman kayong konti nang hindi nahihirapan kayo masyado? Especially po dun first half po, medyo nahirapan po kami since yun nga, nakita na yung level of experience namin sa iba sa amin, first time namin maglaro and yung level of physicality iba. So ngayon, for us, we just have to lumaban lang kami, hindi kami magpapasindak. Siyempre, Pilipino naman tayo. Hindi tayo nagpapasindak. Malaki puso natin. So ayun, hindi lang kami magpapatalo. Oo. At saka humanda na rin kayo dahil akala siguro nung mga South Korean mga bata kayo.
Kaya nating duru-duruin ito, kaya pandilata lang natin to, magtitik-tik ang mga tuhod nito. Pero ngayon, nakita nila ngayon. Kaya siguro, more on siguro, magkakaroon ng to. Medyo may kayang-kaya ng labanan na natin ng physicality to, physical na labanan. Kasi physical sila maglaro, di ba? Yes. Anyway, SJ, good luck bukas. Salamat po. Sabi ni SJ, malaki ang puso. Yung bang puso na yan, may partner na yan, SJ? Wow. Meron ba? Meron? Wala. O, sige, hahanap ka Meron daw. Meron. Hindi na pwede. Taken ka na pala eh. Huwag na. Sige na, makatanong na lang si Jerry sa'yo. Sana. Good afternoon. SJ, bago ko yung mga questions ko sa iyo, may mga nagko-comment lang kasing mga netizens na kahawig mo raw si BJ Manalo. Kilala mo si BJ Manalo? Yung player ng Lasal before, no? Opo, madami. Ateneo din. Yeah, nung juniors niya, no? Ano mo ron? Kahawig mo nga ba? Hindi ko po alam, baka po sa buhok ko lang. Hindi, kahawig. Ako agree ako. Hawig. Meron. Tama eh. Ako rin nung nakita ko si SJ, it reminds me of BJ Manalo. Anyway, SJ, nung game nyo against Korea last Wednesday, no, nakita nga natin physical yung laro nila. And among the Gilas players, ikaw yung unang kumbaga kumawala o lumaban sa kanila, yung nakipagsabayan ka na ng physical din no. Was that on your part na talagang sige na, pinipisikal nyo kami, di pipisikalin na rin namin kayo? Ikaw yung nagpasimula no? For me naman po, kailangan na po namin mag-adjust sa the way yung level ng physicality ng laro. So, ako po yung point guard. So, pag nakita ng team na lumalaban yung leader nyo sa court, susundin na rin po nila pag ganun. So, kapag nasimulan ng leader, syempre yung followers mo, yung teammates mo, susundin ka na rin po. So, ginawa ko lang po is naging physical ako, pero in a smart way po na hindi magkakaroon ng any conflict sa na mangyayari na masama. Tama yan. Tama, and nakita naman natin na nakahabol kayo after that after that incident. Anyway, sabi kagabi ni Coach Tab, he doesn't expect to make friends during your rematch against Korea tomorrow. Tingin mo ba medyo ganun magiging personal yung laban? Siguro po sa history wise pa lang po, andun na po yung rivalry. Makikita na po talaga ng Korea at saka Philippines. So with that pa lang po, ngayon pa lang po, natetense ko na po yung laro Paano pa kaya kapag nasa court ka na? So magkakaalaman po yan bukas. So excited na po ako, pero ganoon naman talaga yung basketball po. Walang kaibigan sa loob ng court, pero sa labas ng court, magkapamilya tayong lahat. Yan. Nice one, SJ. Isa na lang, SJ, baka pwede mo kaming bigyan ng update about Carl Tamayo dahil he went down with a grade 1 sprain last night. So, in regards of Carl po, syempre yun nga po na grade 1 sprain nga po siya. As of now po, okay naman po siya. Napapagalaw niya naman po. Kaso lang, kapag nakaapak po siya, medyo masakit. So, yan lang po yung bad info. Pero nagagalaw niya po, which is a good thing. Namamaga pa ba yung paa niya? Yan lang po, hindi ko po sure kasi bawal po sa amin mag-visit sa kabilang room. So, yan pa lang po yung update as of now sa amin. Sige, SJ, good luck sa inyo tomorrow against South Korea. More questions from Waylon Galvez. Actually, SJ, yung moment niyo nung tinalo niyo yung Korea, sabi ko nga kanina, it brings back yung memory ng 2013. SJ, meron ka bang naalala about 2013 Gilas? Ikaw ba, napanood mo ba yun? Oo nga, ilang taong ka ba? Ilang taong ka lang nun? Nakita ko lang po sa Facebook po. Opo. Yun yung time po na
na doon po pala nagsimula yung gusto natin bumawi kalaban sa mga Korean. So, with that po, syempre, it brings spark po para sa amin na kailangan namin bumawi para sa mga kuya namin, mga ganon. Para din sa mga Filipino fans, 'di ba, na andun din dati na sumuporta. So, ayun po. Alam mo kasi expectations ng Gilas noong 2013 mataas eh. Yung dito ngayon, syempre, 'di ba, hindi naman ganun talaga dahil bata pa nga kayo, pero talagang pinatunayan niyo na talagang malaki puso ng Pinoy, 'di ba? Kaya believe kami sa inyo. Ito pa magtatanong. Paring Abak. Yes, Sir Waylon. Thank you po. Grabe. SJ. Eto pala, naalala ko. Noong 2013, magkakatabi tayong tatlo. Paring Jerry, paring Waylon, ano? Sa laban versus Korea. Hindi, bata pa ako. Nung Wednesday, magkakatabi na naman tayong tatlo. Oo nga, no. Tama. Nakuha mo. Magkakasama na naman tayo. Ito mo? Ano? Oo. Pero, SJ, ngayon ko lang nalaman na broken play pala yun, ano? Pambira yung play na yun. I'm sure, lahat ng mga bata sa mga court ngayon, yun ang ginagawang play. Belangel! Diba? Bagayain. 3, tas may sumisigaw ng shot clock. 3, 2, Belangel! Kaya ng mga Pinoy na bata, pagka merong ina-idolize na tira. Anyway, it was a lucky shot. Ako, aminado ako, lucky shot. Kung malas yun, hindi pumasok yun, di ba? Itong Korea coach na to, lucky shot ka pa. Anyway, may serious question, Idol. So far, kamusta naman ang team? How do you size up yung unang laro ni Kai Soto na kasama ninyo? For me po, sobrang fast learner po si Kai. 'Di ba? Since ilang days pa lang siya, 'di ba? Naka-practice sa amin tapos naglaro na siya agad tapos makikita mo yung big improvements na training ni Kai out of country tapos yung improvement na talaga physically and syempre makikita din ngayon yung mental preparation niya, 'di ba? Kahit bago pa lang sa team pero nakukuha niya agad yung place na pinapagawa ni Coach Tab. So malaking development yun para kay Kai and lahat positive note yun lahat para kay Kai. Oo nga, at sarap siguro isipin, no, na kada laro ng Gilas, kasama si Kai, ano? Opo. And one more question, do you think Coach Tab, ito, opinion lang naman to, no? Do you think Coach Tab deserves or should be assigned or appointed as long-term coach na of Gilas? For me po, yes. No hesitation, yes po. Kasi as of now po, makikita naman po talaga yung mga nagagawa niya for the Philippine culture of basketball. So, we just have to trust Coach Tab sa mga ginagawa niya. And there's nothing wrong naman kapag we trust someone who knows better para sa country natin. And sa mga achievements ni Coach Tab na nangyari, for me, no comment na talaga ako nun. So, for me, he deserves to be the coach sa future din. And prolong pa na development ng basketball here sa Philippines. Okay, I agree with you, SJ. I have high respect for Coach Tab. Pero of course, let us not forget, sila Coach Jong, dyan din yan, sila Coach Kaloy, sila Coach Boyet, di ba? It's a team effort. Anyway, back to you, Waylon. Thank you, SJ. Thank you po. SJ, Belangel! Belangel! Points! Belangel! 3, Belangel ko ng Belangel eh. Bago ka namin pakawalan, SJ. Belangel! Maraming nanonood sa atin, fans mo, fans ng Gilas, mga may crush kayo ngayon. Oh. Pagkadami-dami. Aba! Message. Aba! Baka pwede kaming pakibate. Go, SJ.
For me po, sa lahat ng Filipino fans po, huwag kayong magsawang sumuporta sa Gilas. Tsaka hindi po kayo namin ile-let down. Para po sa inyo to at tsaka para po sa bayan. So, once again po, susuportahan niyo po kami all the way sa mga future games po namin at tsaka tomorrow po as we face against Korea po. And God bless you all po para sa bayan. Puso. Thank you, SJ. Ang bagong hero, ng Gilas, Pilipinas. Mabuhay ka. Sandali. Oh. Paring Waylon, meron ako nakitang litrato. SJ, ikaw ba yon yung kasama ni Jimmy Alapag na litrato? Yes po. Sabi sa iyo, bagong Jimmy Alapag yan eh. Tama. Ilang taong ka nun? Parang si Jimmy Alapag, ganyan eh. Ito si Alapag, ito si SJ, batang-bata pa. Batang-bata pa ako ba nun? Grade 4 pa lang po ako nun. Wow. Saan kinunan yung picture na yon? Nung junior PBA po dito. Ganun po. Dito sa Manila po. Oh. After ng game po nila. Grabe. In Alaska. Oh, ganda ng picture na yon. Talagang the past and the present. Yes. Okay, thank you, SJ. SJ, yung ba yung mga panahon na yun na sinasabi na umiscore ka daw ng 99 points? Hindi pa po yun. Hindi pa po yun. Hindi pa yun. Pa. Dahil dyan, Alanghel! 3, 2, 1! Pwede rin naman, Belapag! 3 points! Nag-halo-halo na. Pasalamatan na natin, SJ. Thank you sa time mo. Thank you, Buhay ka. SJ. Thank you, SJ. Thank you po. Good luck. Good luck bukas. Good luck. Thank you po. Yan mga ka-chasers, Gilas, Pilipinas versus South Korea. Tomorrow sa bukas. Angeles, Pampanga. 3 p.m. Channels of Signal TV. Abangan natin bukas yan. Saan tayo bukas? Ay, doon pa rin uli. Dahil dyan, marami pa tayo abangan. Mamaya, marami pa tayo pagkwekwentuhan. May guest pa tayo, marami pa. Kaya sa pagbabalik namin, dito sa Chasedown! Galing ah. SJ, thank you. Thank you po. Salamat po. Thank you, SJ. Thank you.
afternoon! Again, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Chasedown. Maraming salamat sa inyong pag-imbita sa akin ngayong Sabado ito. I'm Risa Diaz. Pasensya na. I have newscast duty prior, pero narinig ko yung Parang guest, kay kay SJ, ang saya nun. And we're so proud of course, their performance in that game versus Korea, and likewise in their game versus Indonesia yesterday. Eto na, bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan, syempre, hain muna natin ang ating mga headlines sa ating mga manonood. Dahil napakainit nga ng naging mundo ng sports in the past week. Let's start off with, of course, a reason for us to celebrate. And that is Gilas Pilipinas winning against Korea in a very spectacular fashion, 81-78. At bukod dyan, syempre, Jerry. Ako? Oo, headline din natin. Nadagdagan na naman ang mga atletang maglalaro sa Tokyo Olympics, no? Hindi na 11, kundi 12 na, Waylon, di ba? Correct. Yan, sino nga ba yan? Iano mo muna kung sino. Mamaya na. Hirap naman nun. Sige, mamaya na. Pero bakit ako bigla sa iyo? bukod sa mga nakapasok ng previous na manlalaro natin sa Tokyo Games, meron ngayon lang mainit-init isang Filipino shooter ang pang-12 na entry natin sa Tokyo Olympics. Mamaya siguro mababanggit mo yan, Waylo. Nice. And speaking of Tokyo Olympics, talagang sa akin yung pabinigay ito, ha? 160,000 condoms. Yan, kailangan niya. Ipamimigay. Pero, bawal mong gamitin, Jerry Ramos. Aalamin natin yan mamaya kung bakit bawal gamitin ni Jerry Ramos ang 160,000 condoms. Ang dami nun. Hindi ba pwedeng ganyan? Ito pa, good news para sa Pilipinas. 6 na bagong sports ang recognized na para sa 2024 Paris Olympics. At kasama dito ang sambo, kickboxing at muay thai. Yan ang mga sports na malakas ang mga Pinoy. Yan, correct. Ito naman, balitang basketball. Sa NBA, best 2 words daw in sports. Game, Siben! Dahil magkaharap. Bukas yan, umpisa yan. Milwaukee Bucks at Brooklyn Nets. At ito pa isa, sa East naman, Philadelphia 76ers at Atlanta Hawks dahil nanalo kanina ang Sixers. 104-99. Ang ganda ng game. Game 7 din. And of course, we are going to be joined by our guest. We had SJ Belangel in earlier. Yes. Sa mga hindi nakapanood, nako sayang, don't worry, we'll upload this naman on Facebook, so pwede nyo pa rin mapanood yan. But we'll also have, of course, mamaya, iba pa natin mga bisita. Elreen Ando will be joining us. Our Olympian will be joining us. Makakakwentuhan natin siya. Bukod dyan, may makakasama naman tayong beauty queen. Iba tayo ngayon, Bukod sa'yo. Wow! Ano ba naman? Siyempre ganun talaga. I-invite natin yung mga amigas ko. Roni Meneses. Roni Meneses, the daughter of Vergel Meneses, the aerial voyager, will be joining us later on the show. So magiging masayang ating kaya sana samahan niyo po kami hanggang mamaya sa mga nanonood sa atin via Facebook live stream. Kasali kayo sa kwentuhan, pwede kayo mag-comment para mamaya makasali rin kayo sa batian portion. Mag-comment naman kayo. Oo. Gusto niyo lang, puro pabati. At hindi lang yon. Siyempre, binabati din natin yung mga nakikinig sa atin. Radyo 5, 92.3 News FM. At ganoon na rin siyempre sa mga nanonood sa atin sa iba't iba nilang mga gadgets through Signal Play app. At siyempre, PBA Rush. Okay. You just interviewed SJ, and I am so jealous that I missed it. Pero patuloy natin pag-usapan yung naging game against Korea, because I think it's one of the highlights of last week. Although yesterday's game versus Indonesia was good, nanalo pa rin naman tayo. Tutukan natin, bigyan natin pansin. Ito nga ang laro na ipinanalo natin sa FIBA Asia Cup qualifiers against Korea. Again, Philippines won in a spectacular fashion, 81 or rather 81-78.
Maraming salamat to that dagger 3 by SJ in the 2.9 Belangel! seconds of the ball game. Now with this win, we are actually secured already of our appearance in the, tama ba yan? FIBA Asia Cup na gaganapin sa Indonesia. Now, it was a game filled with so much emotions. Kasi yung simula hindi naman ganun kasolid eh, di ba? I mean, we were doing good, but being down 17, di ba? In the second quarter, 33-16 was something that was parang, you know, when you were looking at it, parang medyo challenging to Pero nakabalik ang Gilas Pilipinas, and ayun nga naipanalo natin. But it's not lang naman SJ who contributed big in that game. The performance of Dwight Ramos is also very commendable. Imagine finishing the game with 16 points and 5 rebounds. At yung mga kakampi rin niya, katulad na lang ni Kai Soto, maganda rin yung pinakita ni Kai. Sobrang ako, personally, bilib na bilib ako sa laki ng improvement ni Kai Soto. Contributing 14 points and 7 rebounds. Angie Kwame also had 11 points and 6 rebounds. Overall, what a great performance by that young squad of Gilas player. Okay, pag-usapan natin ito, mainit-init pang mga discussion, point of discussion. Simulan natin with, I'd like to personally ask you, did you ask SJ about the comment of the Korean coach? About the lucky shot. About the lucky shot? Yes. Natanong ko yun. Di ba? Hindi lucky shot yun eh. Kumbaga ang Gilas came back from 17 points? That's not luck, that's hard work, that's perseverance, that's determination. Ngayon yung na-shoot yung basket, bank shot, nag-iba. lang talaga yun. Kumbaga, sabihin na natin may kasamang swerte, pero yung panalo natin, di ba? Lucky shot pa rin. Lucky shot pa rin. May kasamang konting swerte. Kailangan kasi sa basketball, may konting swerte, di ba? Oo. To be blunt about it, and people might disagree, pero I want to hear also from our chasers. To be honest, when that Korean coach said it was a lucky shot, to me, I take it as an insult. You know why? These kids work so hard to put themselves in the position to do something like that. Kumbaga yung swerte, hindi yan basta-basta dumarating. You put yourself in a position where you become fortunate. Yan ang paniniwala ko doon. So, para sabihan mo yung bata na inuwerte ka lang, hindi. I don't think that's fair. And what I liked about the situation is the way Coach Tab Baldwin stood up for his player. Alam mo yun, yung parang siyang tatay na rin eh. You know, I think with this young squad, Coach Tab Baldwin is mixing a whole lot of hats. He's a coach, he's a teacher, and he could be a father and a brother at the same time. And for him to stand up for his player and say, alam mo, hindi tama yung sinabi mo, and we are not gonna take that lightly. I quote him in saying that will be highlighted coming to our next game, and we are going to, use it. And we're not. It's not like we're not going to be sports, but we're not there to make friends. We're there for business. And I just want to know now at this point, with all of this that's going on, kasi ang taas ng emotions going to the third game, the last game versus Korea. Jerry, what do you think? This could work for or against him? Kasi yung motivation nandun di ba? I think Gilas will have to try to prove themselves na, tinalo namin kayo fair and square. Hindi to swerte, hindi lucky. Pero sometimes sabi nga nila, it's better be lucky than good Diba? So, I'll take it, it's a win. It's a win. It's a win regardless. Tama, resign. And if there is one lucky shot na sinasabi nila, remember yung 2002 Busan Asian Games? Tinalo tayo doon ng Korea. Yun ang lucky shot. Dahil it's a loose ball na Loose ball na kung alang ni Lee Sang-min. And then tsaka niya tinira. So, how lucky can you get na semifinals yung naglalaro kayo ng semifinals with
a finals berth at stake, tapos mapulot mo lang yung loose ball, tsaka mo tinira na i-shoot mo. So, I think mas lucky pa sila kaysa sa atin. Di ba? Uwian ng lucky shot. Very lucky. Abak, what are your thoughts? Very lucky. Well, ako na, sabi ko na kanina, and I agree. When you're good, you're lucky. You get lucky, di ba? Ganun breaks of the game, sabi nga, always expect the unexpected. Lalo na, the game is tied with 2 seconds left. Tapos, may play, nag-set up ng play. Natural, ang play niyan is to make the basket, to sink that shot. And whether lucky or not, di ba? The result of the game, the final score will decide the outcome. Zaldi, ikaw? Well, yung lucky shot, talagang lucky shot yon. Dahil talagang off-balance shot, natatakpan si SJ, pumasok. Kahit na si SJ nga din kanina, kinakausap namin siya, talaga naman lucky shot. Pero that will serve as motivation sa kanila next game. Katulad nga din, binanggit na rin nga ni Coach Tab Baldwin doon sa laban nila bukas, na yun na magsisibing motivation. Pero kung i-contest natin na that is not a lucky shot, that is a lucky shot. Pero ang lumabas dito, kaya nabanggit yun noong Koreano, noong coach, bad loser siya. Kasi ina-underestimate niya ang Gilas. Unang-unang mga bata yung mga Gilas. Ang pinakamatanda, 25, ang pinakabata, 19. Average niya, 22 ang age. So, siguro inisip ng Korean coach, kayang-kaya namin ito pandilata lamang namin ito Baka magkawindang-windang ng mga batang ito. It turned out hindi ganun Could you imagine, nilamangan nila ng 17 points and then nahabol sila. And then dumating doon sa pagkakataon na talagang mananalo na sana rin yung Pilipinas. Pero ang nangyari, humabol lamang yung South Korea para mag-overtime sana. Ang problema, yung sinabi mo nga, Abak, na broken play, na hindi naman talaga kay SJ yung bola, nagkagulo-gulo na. So, ang matalinong nagdesisyon doon yung nag-inbound. Nakita niyang open si SJ, and then si SJ naman, yung puso nandoon, alam niyang malapit nang matapos yung mauubos na yung oras. Di ba sinabi nga niya, tinarget na lamang niya yung box. Nagkataon tumama. Pumasok. So, lucky shot. Is a lucky shot. Pero ang problema doon, nanalo tayo. Nanalo tayo. Di ba? I think, for them who've been training for months, di ba? Months inside the bubble, to be able to make a certain shot like that comes a lot of things that wasn't seen on the court. Yung training, yung core, yung stamina, yung mind presence, nandun lahat yon. And again, we would like to extend our congratulations to the whole team. Although job is not finished, meron pa tayong laban bukas. Yesterday's game versus Indonesia, we were Risa? Yes. Meron nga pala akong idadagdag pa. Na yung nangyari, nakita natin yung development ba? Yung program ng Gilas ngayon na pinamamahalaan nga nila Coach Tab Baldwin, nila yung Wichigo, tsaka yung iba pa. Nakikita natin na talagang very effective. Definitely. At sana magtuloy-tuloy na yung program na yan. Yesterday's game, as I was saying, versus Indonesia, the first part wasn't exactly the kind of game that they showed in the Korean game. Masama. And di natin alam, could it be because, mga bata to, syempre, after the game versus Korea, basa nila sa social media, nagbunyi yung buong bansa. And it also takes a special group of coaches to bring them back down to earth. Yun ang ang husay ng coaching staff natin na, hindi porket nanalo na tayo ng one game. Tapos na to, ha? Kasi nakita natin yung wake-up call. It was a big turnaround. Second halftime, may sinabi siguro si Coach Tab, nagising sila, and then we were back on our feet. Right, Jerry? Actually, Riz, isa si Matt Nieto na nagsalita during halftime. I don't know if it was through Zoom or what, pero as one of the seniors dun sa Gilas Filipinos team, so despite na injury siya, wala siya sa bubble, kinausap niya yung team and sinabi niya na let's try to settle down.
dahil nga masama yung shooting, Ganda yun ah. masama yung place ng Gilas in the Oo. first half. Kaya yun lang ang in-advise niya. Settle down, relax lang tayo. Because there were a lot of individual plays, Yes, di ba? yes, totoo, Kaya hindi masyado naging maganda. Pero again, pagbalik ng second half, ayan na, nakita natin ulit yung husay nila when they work together as a team. And we're hoping to see the same thing tomorrow. 3 p.m. po ang huling laban ng Gilas Pilipinas for this window against Korea. Again, exciting ang mga magiging laro, so huwag po ninyong palalampasin yan sa One Sports. Yes. Yan, saya niyan. Okay, moving on from that, syempre, marami pa tayong mga ibang sports topic. Pag-usapan din, paalala lang natin yung mga bisita natin. Pakiantayin nyo lamang po, maya-maya ipapasok natin si Elreen Ando, our Olympian, our weightlifter. Sana. So, hopefully, kasi medyo bangga tayo dun sa Sana. But hopefully. Yes. And we also have Roni Meneses, our beauty queen. She'll be joining us in a few. Pero pag-usapan muna natin. Ito, Zaldi, EJ Obiena. There's news about EJ Obiena objecting or refusing to get vaccinated prior to the Tokyo Olympics. Can you tell us more about it, please? Para kay AJ Ubuena at saka doon sa kanyang mga handlers, talagang ayaw munang magpa-vaccine ni Ubiena dahil sa baka daw ito ay maka-apekto doon sa kanyang performance. Pero magpapa-vaccine din siya, pero after the competition na. And aside from that, nasa final stretch na kasi siya ng kanyang preparation for the Olympics. At aside from that, meron pang 2 tournaments na kanyang sasalihan itong si Ubiena. Kaya nga baka nga daw, siyempre, alam naman natin itong vaccine, merong mga side effects talaga yan, baka nga naman ma-apektuhan yung kanyang performance. Kasi, parang ang pagitan lang, parang ilang araw lang, 10 days or whatever. Tayo nga dito, yung first dose natin, it will take 3 weeks, tapos yung second dose natin. Pero, magpapa-inoculate naman si Obiena pagkatapos na nitong mga tournament na sasalihan niya, lalong-lalo na itong Olympics. Kaya hindi natin dapat hindi natin dapat ikabahala na isa dito sa mga pang 12 bets natin sa Olympics ay ayaw magpa-vaccinate. So okay lang 'yon. Yeah. Aba. Okay. Well, have we secured information as to anong protocol ng Japan, ng Tokyo? Kailangan ba lahat ng atleta vaccinated? Hindi requirements. Wala silang requirements. Okay, so that's good for him. You know, he's entitled to, of course, say he doesn't want to take something into his body. He knows his body more than anyone else. Yes. And freedom niya yan. Ikaw ba, Riz, may dosage yan? Wala pa akong dosage. And I'm hoping to be part of the A4. Wow. Kasi alam mo, Magpapakabalisa Riz, tayo. I think dun sa mga ibang Olympians natin na who are opting na hindi mo na magpa-vaccinate like si EJ nga. Kumbaga parang inisip nila baka mamaya magkaroon ng effect sa training nila and then eventually on their performance. Pero may mga iba naman na they decided na magpa-vaccine na. Actually, today si Elreen Ando had her, I think, her first jab sa vaccine. So, syempre, decision niya yun, di ba? So, we have to respect kung Sana hindi antokin si Elreen, no? Elreen! Nandiyan ka pa ba? Tignan natin. But speaking still of the Tokyo, Kape ka muna. ito naman, mas maganda-gandang balita somehow. There will be 6 more events that were, recognized now to be part of the Olympics. At ang ilan dyan, or rather not this Tokyo Olympics, but the 2024 Paris Olympics. Ang ilan dito ay kickboxing, demo mo nga, Muay Thai, sambo, cheerleading, Wow. lacrosse. Is this the rowing thing? Lacrosse? Yes. National sports ng Canada yan, yung lacrosse. Kaya sigurado mananalo sa Olympics ng Canada.
Parang ano? May stick yan, may stick. Yes. I see. Nilalagay And ko yan eh. ito, pakitulungan niya ako dito sa isang hindi ako masyadong sure. Is this Ice stock stock sports? sports. Ha? Ice stock. Ay, stop. Parang hindi tayo involved doon kasi wala namang Kaya mo na craze sila. masyado sa Pilipinas. Oo nga. Sa napakainit Magkano na. yan? Nag-iipon ng mga ng mga yelo, ni-stock nila, pataas ng pataas. Pero Baka naman mamaya yung ganun Diba? yan, Risa, di ba? Yung baso. Okay. Di ba? Alam mo, mag-research tayo kung ano yan. Oo nga. But, that's Stock good news, sports, I say, para sa atin dahil dito combat sports, malakas ang Pilipinas. Ang Aba? Pilipinas, mga ganyan. White Mhm. Yes, boxing, oo, right? correct. So, Tama yan. Oo. ito ay mga kikilalanin ng event sa paparating na 2024 Paris Olympics. But yet, we have to, of course, go through first the 2020 Tokyo Olympics that is happening in 2021. Yun ang medyo, doon. And let's hope and pray. Dahil nga, siguro isingit na rin natin dito yung balita na yon. Is it okay? Mhm. You were saying kanina, prior to the show, meron tayong 11. Actually, yung pang-11 na yun si Elreen. Elreen. Elreen Ando. Oh, yeah. She's the second Filipina sa weightlifting event to qualify the Tokyo Olympics. Hindi katulad ni Hidilyn Diaz who qualified via yung regular na 6 Olympic qualifying tournaments na kailangan niya salihan. Also, number 6 siya sa weight category niya na 55 eh. Si Elreen naman, she qualified via continental rankings. Siya yung pang-11 na weightlifter sa category niya na 64 sa women's category ng weightlifting. So, di ba, kumbaga it was a surprise for her, for us Filipinos na meron tayong dalawang aasahan. Actually, ang kwento dyan kay Elreen, according sa mga coaches niya, nakausap natin, and also to Samahang Weightlifting ng Pilipinas President, Monico Puentevilla. Kong. Asahan si Elreen to qualify in these Olympics. Ang hope nila is for her to qualify sa 2024. Punta tayo dun sa Paris. Uy. Together with other weightlifters. Sila Vanessa Sarno, sila Cristel Macrohon. Ito yung mga, kumbaga, kapalit na halos ni Hidilyn Diaz. Itong mga weightlifters na so. Kaso, lucky shot na naman. Lucky shot. Uy. Napasok si Elreen because of the continental rankings. So, di ba? It was a blessing. It was a blessing for the weightlifting community dito sa Pilipinas and also a blessing for the country na meron tayong dalawang weightlifters na aasahan natin. Parang kaso yan, Waylon, ng mga boxers natin, di ba? Kaya Yeah. dumami yung nag-qualify sa ating mga boxers because of the Through rankings, continental rankings. because of the ranking. Yes, correct. Yeah, Tama ka dyan. Naalala ko lang si Hidilyn Diaz, dapat noong 2008, hindi rin siya yata makakapag... Parang ano siya nung time na yun, no? wild card entry. Oo. Wild card entry. She Yun yung was- first niya. Was Yes, young enough na mag sa Yes. 2008 Olympics. And Yes. then, 8 years after, nakita natin. Oo nga eh, tama. Nanalo siya Correct. ng silver medal. Saka maganda Sige ko nga, ngayon na tayo makakamidalyang ginto eh. Dahil sa lahat, parang yung swerte na andito sa atin ngayon eh. Imagine, hindi naman masyadong hindi qualified. And then, the next thing, qualified na pala. Yung, di ba? Because of the ranking, because of the kung ano-ano. Kaya sa tingin ko ngayon, siguro mananalo tayo ng gold medal finally. Baka nga dalawa pa sa tingin ko. Ba? To recap, ilan na yung natin, Olympians? Actually, 12 na. may bagong yun na Ayun. nakapasok, no, pang 12. Siya si Jason Valdez. Uy, A rifle shooter natin siya. And this was announced and made just a couple minutes by no less than Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino dahil nakakakuha sila ng communication from the International Shooting Sports Federation announcing nga na si Jason Valdez ay naka-qualify for the Tokyo Games. Congratulations! Dumadami na. Ano kaya yan? Siguro yan ni pa yung rin? Olympian natin na Valdez din ng Sandali pare. May inaano lang si Ano Waylon. kaya yan? Through rankings o OQT? Di ba? Yan ang wala pang Oo nga eh, no? advisory pa lang ang binibigay sa atin ng POC leadership. wow. So that makes them
12 now, as of today. Mhm. Wow! Kiri ka muna. Sino-sino yung mga yan? Nice, nice. Kaya naman na yan. Meron pang possibility na Da- madagdagan ito in the next coming weeks? Meron pa bang Meron mga pa eh. athletes that are trying to qualify? May mga Madami pa. Oo, Okay. may mga qualifiers. Meron pa dadating yan. So, hopefully, madagdagan. Yep, let's be Mm. optimistic. You- So, you- 2020. Sige, Abak. Yung swimming, madadagdagan ng dalawa eh. Madadagdagan ng dalawa sa swimming. Tapos sa athletics, kung hindi mag-qualify si Nat, meron tayong isang yung universality. So easily, 3 na yon. Tapos papasok si Yuka, si Bianca, and si Juvic. So alam mo, ang projection talaga aabot ng mga 18 to 20. 20. Wala, pagkakarami. May record yan. But it's good that, this is something that we are looking forward to. The more chances that we have, of taking home that elusive gold medal in the Tama. Olympics. But nevertheless, congratulations. You heard it, for perhaps first year on the Chasedown. Yes. Jason Valdez, tama ba? Yes. Jason Valdez, our Air rifle shooter. air rifle shooter. Yes. Congratulations in making it to the Tokyo Olympics. Let's hope and pray also na makapanayam natin siya. Oo nga. Perhaps Next in the week. next coming weeks, Yes. sisikapin natin yan. Mhm. Okay, so with the Tokyo Olympics, ngayon naman, lipat tayo sa Another Olympian. another Ah. Olympian. Soon to be Ah. declared. Next week. Soon to be declared Olympian. More stories on Yuka Saso. Abak, you want to tell us more? Yes. After her smashing win in the US Women's Open, naging usapan yung Yuka Sasos being inspired by Rory McIlroy. She admitted to be spending nights before matulog watching Rory McIlroy swing. So in short, she idolizes Rory McIlroy, even though she's never met him before. But 3 days ago came the chance, the opportunity in San Diego for preparing for the US Men's Open. Yuka came over to see McIlroy. Nag-meet sila, nagpa-picture sila. Yuka said she was more nervous meeting Rory than making that winning putt in the US Open. And sabi niya, ang bait-bait ni Rory. I didn't even know how to say hi. Sabi niya, but he was so nice, he was so kind, he was so open. Sabi ni Yuka, when I asked him a question, he was so honest with his answers, and that she hopes she could ask for more advice. Tinanong pa nga si Yuka ng USGA kung ano pa iba. Sabi niya, I almost forgot everything, yung short meeting nila na yon. Sabi niya, ang sabi lang daw ni Rory sa kanya, you swing it good. So talagang parang sinasabi lang ni Rory na keep it up, ganyan. Sinundan daw ni Yuka for 3 holes, pinanood niya yung practice session yung round ni Rory McIlroy, and but she let go. She didn't want to bother him. But what's important is finally Yuka has met her idol, Rory McIlroy. That's such a nice story, Abak. Kasi talagang, pa rin, kahit gaano kalaki na yung achievement mo, you always look up to some people still. Katulad na lang ni SJ kanina, tama, pinakita niyo yung picture. Alapag. Kasama niyo si Jimmy. Yes. Jimmy. Who would have thought, many years after? Jimmy Santos. Ay, Jimmy Ay, Santos, Alapag. Magkikita sila, magiging parang somehow, like a resemblance. Nagyan. Sino ako, Jimmy? A resemblance. Kayo ba? Okay, kasi tayo, nagko-cover na tayo ng sports, may ilang taon na rin, alam nyo na. So, sino yung mga, just for the sake of it, kasi si Yuka, itong si Rory McIlroy, tama ba yun? Aba. Sino yung interview nyo na talagang parang starstruck ka na parang, alam mo, noon pinapanood ko lang to, talagang pinapangarap ko lang ma-interview. Sino yung mga ganun? Gary, unahin kita. Ako, unang-una ko na starstruck ako, Robert Jaworski. Yan, talaga? First. Ano nangyari? Kwentaan mo kami. Wala, nakikinig lang ako, hindi ako makapagtanong. When was this? Naku, ang tagal na. Hindi naman, mga 90s na, mga 90s. Okay. He was playing coach. Playing coach ng Ginebra San Miguel. Ginebra. Kasi siyempre dati,
pinapanood mo lang si Senator Jaworski. Yeah. And actually ako, I'm not a fan of Senator Jaworski dahil Aba, Chris pa ako Chris pa. So medyo, ako din, Chris pa ako. medyo hate ko siya dahil Toyota. Oo. Pero nung nakita mo, iba yung presence. Oo, kasi yung aura iba, yung charisma, yung parang he can win you over. Yeah. Oo, so Wait. wala, nakatingin lang ako. Hanggang ngayon sa Big Dome, pag dumating si Senator, Yes. Nahabol pa rin ni halos Jerry. tumitigil yung laro eh. Kasi kahit players, parang si Senator nandun na, paupo na siya sa hanggang upuan niya. You know, he still is very kind and accommodating even though he's very, he's older. Lahat Tama. magpa-picture sa kanya. Actually, ito, first hand to na nakita ko, kung siya lang, willing siya magpa-picture eh. Yes. It's his, yung, Oo. kumbaga, para bang entourage na, panoorin naman natin yung senator ng laro. Hindi siya Pero nakanood kung siya ng lang, laro. no? Pero kung siya lang, willing siya. Oo. Okay, Abak, we'll go to you. Ikaw, sinong parang, na-starstruck ako dun ah. Well, hindi naman actually na starstruck, pero I was so, I felt so privileged. Ako, di na sa local muna. Ako, nung ma-interview ko si Mike Tyson. What? Sa lobby ng MGM Grand. Naalala ko, it was for the Pacquiao Morales 1. Kasama natin kaibigan natin si Nick Yongko. Nakita namin naglalakad si Mike Tyson sa lobby. Hinabol ko. Hinaharang pa nga ako ng may ibang tao. Pero nung papasok na siya sa kwarto, he turned around. Nakita ko. Tinanong ko siya. Sumagot naman siya about Manny Pacquiao. Maganda yun para sa akin. Jerry, tayo, na-meet din natin si Mike Tyson. Tayong dalawa. Magkasama. Na-interview din natin. Sa akin yun ang maganda. Oo, iba yun. Ang ganda rin nun. How about you, Zaldi? Kaloy Loizaga. Oo naman. Well, ako dalawa. Sindong Toyota ako nun. Loizaga. Yung isa local, si Jaworski. Talaga. Jaworski. Si Jawo ako. Tapos yung pangalawa, si Kobe Bryant. Na pareho pa kami pareho pa kami nakabarong Tagalog. Nagsayaw pa si Kobe Bryant. Tinikling. First time niyang nag-visit ng Pilipinas during that time. At isa ako doon sa na-assign na mag-interview sa kanya. Hanggang ngayon, nakatago sa akin yung picture. Pareho kami nakabarong Tagalog. Kobe 8 pa siya. Siyempre. Yan yung talagang he tried to immerse himself in the Filipino culture. Di ba? Nag-jeep pa siya niyan. Yung ganyan. I think that's the time of President Erap. Correct? Tama. President Erap ang sumalubong sa kanya, isa sa mga welcome committee. You, Waylon. Ako? Sino? Jawo din. Talaga. Pero may isa Hindi pa. ba si Rolando? Akala ko, si Larry Mumar. Si Larry Mumar ka. Hoy, hindi mo ako kasi tuna. Bukod kay Jawo, ito pa. Larry Mumar ka? Ito pa. Sino pa? Alvin Patrimonio. Okay. Kasi si Alvin, idol ko yan nung elementary days. Paborito makuha. pure foods. Makuha ka eh. Saka hindi, ang elementary niyan kasi si Allen Patrimonio was Philippine Christian University. So nakikita namin si Alvin, pinupuntahan niya si Allen. So doon pala beer foods fan kami. So, Hindi ka kay Allen na. Hindi. Kay Cap. Pero isa pa, international, ito. Ano? Sino? The closest to Michael Jordan. Sino? Scott Pippen. Wow, talaga. Pero, short talk lang. Yung naglaro sila dito, kasama niya si Dennis Rodman. Oo. I think that was, ano ka na noon, courtside reporter. Siguro about 10 years ago. Hindi ako na-invite niyan eh. Samoa. Talaga. Nice. I think that was before FIBA Asia eh. 2020. So, anong tanong mo kay Scotty? Naka-one-on-one mo siya? Hindi, pero habang palabas siya ng arena, sinabi ko lang sa kanya na yung shirt ko, kasi nagpa-print ako ng shirt noon nung he dunked on Patrick Ewing. That was 95. Sabi lang niya, nice shirt. Sabi ko naman sa kanya, yeah man, yeah. Ganun lang. Tapos may conversation kayo na hindi ko na makakalimutan yun. Tapos swerte na may nag-picture sa amin habang palabas kami. Alam mo, minsan kasi pag nandun ka na bigla ka, parang bigla hindi mo na alam kung ano sasabihin mo eh. Parang,
ano ba yun? Di ba? Saka tama ka dun sa entourage, di ba? Na Yung minsan yun ang may mga intimidating. bawal kausapin. Sayang lang. But it's of course for their protection also, which we understand. O, ikaw. Ako, Yan. Uy! Sino? Senator Manny Pacquiao. Wow. Nung nag-playing coach for Kia. Kia. Hindi ko alam kung paano ko siya i-approach kasi fan talaga niya ako. Every fight ni Manny Pacquiao prior to the Mayweather fight, I would always watch it with my dad. Wow. So talagang fan niya talaga ako. And Manny Pacquiao is Manny Pacquiao. You know, we sometimes take him for granted kasi may access tayo sa kanya. Pero he is who he is. You know, he's an icon. So, wala akong naitanong sa kanyang iba. Ang sa dami nang na-prepare ko. Sabi ko, Coach, Coach, bakit po number 17 kayo? Kasi may, may jersey number. Kasi sa boxing, wala naman jersey number. So sabi niya, kasi birthday ko, December 17. Malapit na. Sabi niya. So after that, sabi ko, he's human after all. Sana binati mo na, Merry Christmas. Malapit na. Yeah, but he had a different, like you, when you met Coach Senator Sonny Jaworski, iba talaga silang presence. Yeah. Pero maganda yung Navarrete, ah. Idol nito si Rolando Dream Navarrete. interview ko naman is Michael Jordan. Wow. Ito parehas tayo. Lahat Tama. ng, hindi naman sa pangit na term, pero kakapalan ko mukha ko. Talagang Ako din. lahat. Gagawin ko para makausap ang isang... The closest I got was Ron Harper when he was here. Yeah. And he was very close to Michael Jordan, Yes. He was very close to Michael Jordan. Siya pang una nag-initiate ng conversation because I was wearing my Jordan 11s. And then sabi niya, those shoes are nice. Sabi ko, thank you. Sabi niya, I have a lot of stories to tell you about that shoe. So siya na. And, you know, I found out about his Filipino wife and how he loves Filipino food, how he been struggling, stuttering. Yes. Problema siya in his speech and how he's overcome. Ang ganda ng Tama. Pero, and in the next coming generation, maraming mga lumalabas na mga sports icons. And we are so fortunate with our jobs. I think, dahil hindi naman sa yabang, yung mga Alvin Patrimonio, hindi naman. Pinapangarap lang natin dating makausap. Ngayon, pwede mo nang i-text. Hello? Ang babait pa nila. Ang babait pa nila. Pero if there are two international icons daw na mahirap mahinga ng autograph, they are Michael Jordan and Tiger Woods. Medyo kaya ang mga autographs nila are priced higher than the others. See, they are comparing Muhammad Ali, who must have signed millions of autographs, and Manny Pacquiao. Walang hinihindian si Manny Pacquiao. Basta lumapit ka, magpapirma, pipirmahan ni Manny Pacquiao yan. Ko na lang Nicolas, sumali ng slam dunk competition. Tinawag pa si Senator, si Manny Pacquiao. Pinalunan. Yung jersey niya, nagpagawa siya ng replica ni Senator. Sabi ni Senator, pasa mo sa akin yung bola. Inabi ko, ikaw na nakapag-buto. Pacquiao, ipasa sa yung bola, hindi ka nahiya. Sabi niya, hindi, tinry. Parang, okay yun Game naman si Senator. Game. Alam mo, ito pa nga yun. Ilang try pa si Senator, hindi makuha ni Nikki kasi kinabahan siya. Sabi ko, agad mo pa yung Senator. Hey, Nick, don't do that again, man. Don't do that again. It was in a fun setting, like an all-star setting. But anyway, sa mga nanonood sa atin via Facebook, thank you so much. We're reading your comments and then later on, we'll try to share them also. But let's move on to the next topic. We got carried away with that. Condoms. Oo nga, sarap enjoy. Alam mo talagang si Waylon yung Paborito nag-stall ni nun. Waylon to. Okay, what about the condoms? in the Boy Olympics? Foundation, ha? Ano Eto nga nga. pala yan? Kasi since 1998, not 98, 1988, No. Seoul Olympics ay naging tradisyon ng pamimigay ng mga kondom sa mga atleta to Wow. safe sex among the athletes. Sa Olympic Village kasi. Buti na lang di tayo naging atleta. Sports writer lang tayo, ha? Hindi, patira mo. Pati sports writer na kilalang ginagawa na din sa Olympics na
Bed hopping. Bed hopping. Ba? Actually, yung speaking of condoms, Uy. pinadalan mo kami yan, ha? Galing Sandali. Kukwento ko na. 10 piraso, pero hindi ko ginamit. Hindi ko ginamit. Ngayon, alam ko meron ka sa wallet eh. Sige na, labas mo na. Buti na lang, hindi ko dala yung wallet ko. At eto nga ngayon Tokyo Olympics, sigurado ng mga organizers, ang safe and secure na event dahil sa pandemic. Siyempre, bawal yan. Social distancing, bawal yung mga intimacy among the athletes, di ba? And also, pagka nahuli ka, na nakabukas ang condom mo, maski kang pinulit, merong penalty, may fines, disqualification, hindi kaya. Holy cow! Nako, papauwiin ka, di-deport ka from Japan. Tinitingnan mo lang na may butas yung condom. Pag binutas, nako, patay. Kaya yan, tuloy pa rin ang pamamigay ng condom. Pero, walba, ha? Kwento ko na rin, paring Waylon, ha? Tama. Kasi, sabi yung Olympics ka nun eh. Ginamit inside the athletes village of the Rio Olympics, every strategic points, lalo na sa mga athletes village, sa mga buildings ng mga athletes, merong parang vending machine na maliit, parang kasing laki ng lumang telepono na sa payphone booth. Vending machine yon for condoms. Libre yon, kuha ka lang ng kuha. Pindot ka lang ng pindot, mahuhulog yung condom. Ilan ang nagamit mo, pare? Ilan ang nagamit mo? Inipong ko. Pero natakot ako, baka makapkapan ako sa airport, puro condom madala. Kaya binigyan ko lang yung mga matatali kong kaibigan na kailangan yon, kagaya ninyo. Condom magnet ka, pare. Pa kami. Maganda kasi yon. May logo ng Olympics. Actually, magandang souvenir siya, di ba? Sino ba naman makakaisip ng souvenir mo? Condom, di ba? Paano mo makikita yung logo ng Olympics? Nasa loob. Pag sinuot. Yung ayoko mag-contribute sa topic na to. Pwede mag-move on na tayo. Sige, move on na, Risa. Saan pa mapunta itong usapan na to? Cameraman natin, tawa nga ng tawa eh. Kasi naman to si Jerry, tinatanong pa, paano mo susubukan? Paano mo ano? Kasi yung gusto ko lang mga memorabilia, yung gano'n, mga NBA cards, yan. Naman ang usin ulit ngayon, ha? Oo nga. NBA cards, nagmamahal. Oo. Tama. Oo. Kaya naman. Pero, from that, we go to Jerry. swerte. Sino swerte? Hindi, ito. Si Ray Swerte. Oo. Natin, basketball loving countries tayo. Pero bukas, may isa tayong kababayan. Boksingero na lalaban sa kampyonato, World Bantamweight Championship against, yun nga lang, unbeaten. Japanese Naoya Inoue. Kilala natin to. Ito yung Monster. Oo, the Monster. Abak, yung tumalo kay Nonito Donaire in 2019. At alam natin, nahabol niya yan for a rematch. Ganon din si John Riel Casimiro. And alam natin, underdog itong si Dasmariñas, no? At kanina nag-weigh-in sila dyan sa Vegas. Si Dasmariñas weigh-in at 117.4 pounds. And si Inoue naman came in at exactly 118, no? Sabi nga nila, Abak, sa boxing naman, kung sa basketball may lucky shot, sa boxing diba? So malay naman. Oo nga, no? Makadali naman si Mariñas, no? Anyway, Michael. Okay. Alam natin. Sino ba yun? Laban. Pero kaya mo yan. Pinoy tayo, Pinoy. Alright. Thank you, Jerry. Now, before we would move on to our other sports stories, gusto lang natin again bumati sa ating mga viewers. Thank you for joining us. I think our guest is ready, correct? Hindi pa? Ayan. Wait. Ako ang hindi updated. We are going to... Pare. We're going to take a quick break. May nakaalala sa akin. When we come back, we're going to discuss PBA. Mukhang matindi. Discuss biglang-bigla. Sports stories, plus our beautiful guest is joining us. Kaya wag po kayong alis. Wow. Chasedown. We'll be back. Chasedown. Chasedown.
It's a beautiful Saturday afternoon here at the Chasedown at mas pagagandahin pa natin ang inyong Saturday afternoon. Mas paiinitin pa natin ang ating usapan because our guest is already with us. I'd like to introduce to you the daughter of the aerial voyager, Vergel Meneses, and she graduated BS Clothing Technology sa UP Diliman and recently was crowned Miss Mandaluyong 2020. She's up and running to be Miss Earth Philippines 2021. So bakit naman hindi na natin ipakilala pa? We have Roni Meneses on the show. Hi, Roni. Good afternoon. Afternoon po. Kamusta? Alam mo, Roni, kanina yung mga staff namin, wala naman silang paki masyado sa pinaggagawa namin. Ngayon, no? Nabuhayan sila ng... Nabuhayan. Ngayon, Oo. nakaharap Lahat sila. yun. Sa Nasa TV. screen, no? Tapos lahat naka-IG. Naka-IG ngayon. Kanina pa ako daldal dito, wala silang pakialam. Nabuhay ang dugo. How are you, girl? Mga nagising. I'm okay. How are you po? Walang pinapunta. Ano lang Okay yun, naman ako, respect. sis. Ay, congratulations on winning Miss Mandaluyong. You well deserve it. Before we get started, are you with a camp? Kasi di ba yung mga beauty queens, may mga training camps yan, may mga handlers. Are you with a certain camp like KF, ganyan? Diba? Yes, KF po. Sakto, yeah. Di ba doon ka din? Girl, Oo. hindi tayo ano to? Hindi ko po kinapunta sa rehearsal. Hindi ako nakaka-attend ng rehearsal lately. I'm so Kita No, mo, but Riz. I'm good friends with Direk Rogel, sina Oli, sina Jay. Yan. You're in good hands. You're in good hands. Aba? Yeah. Yeah. Alam mo, di mo na matatanong kung natulog lang talaga ako ng hapon siguro. Kaya kinulang lang. No, but how's everything? Do you get to see your father? Kasi alam ko, abalang-abala yun, lalo na ngayon sa may Bulacan being the mayor. Yes. Actually, pagka weekend naman po, umuwi po siya dito sa amin. Sayang nga po kasi kung alam ko lang, sana sinabihan ko siya today. Kaya nang may lakad po. Ang tagal na namin gustong makausap dad mo eh. Oo nga. Ini-invite namin dito. Kaso very busy. Next time Pa- po. Mga 5 years na. Let's focus first on Roni kasi Yes. we are so blessed that you're joining us this afternoon. Zaldi will be throwing the first question. Take turns tayo sa pagtanong. Zaldi, Yan. sige, mauna ka na. Hello, Ronnie. Hi po. Meron na palang anak si Pok na ganito. Talagang dalagan-dalaga na, tsaka ang ganda-ganda na. Yes. Pero siyempre, Ronnie, tatay mo talagang sikat na sikat yan, ano? Alam natin na yung aerial voyager, magaling na PBA player. Pero siyempre, sa iyo naman, kukunti lang ang nakakakilala pa. So, siguro, ipakilala mo sa mga ka-chasers natin kung si Roni Meneses. Yan. Well, very, very different po ako sa dad ko. Hindi po ako athletic. Kahit na sobrang gustuhin ko man. Kaso hindi po ako pinagpala sa area ng sports. Kaya ito, beauty queen, beauty pageants po yung sinusubukan ko ngayon. And I'm also a fashion designer. So yun po talaga yung purpose. I make clothes po talaga. Pero mahilig din naman po ako workout. And I try to play some sports po, like volleyball and badminton. Pero for fun lang. Yeah. Sa Mandaluyong ka ba talaga lumaki o sa Bulacan? Sa Mandaluyong po. So, padalaw lang kayo dun sa Bulacan. Ganon. Yes po. Okay. That's all, Ronnie. Thank you very much. Thank you po. Hi, Ronnie. Pailan Hi ganda. po. Opo. Ronnie, na-mention kanina sa intro sa'yo. BS Clothing Technology sa UP Diliman. Aba? Ito ba Yes mga po. ginagawa mo namin, panlalaki? Kasi willing kami mag-model dito, ha? Opo. Nako, baka gusto niyo po yung model gowns. Gowns po kasi ginagawa ko. Sige. Sige. Gowns mo yan. Kwento mo na lang kung ano yung mga dinidesign mo nga. Paano ba yan? Available ba sa market? Tinanong mo pa kasi. Available sa
market, pwedeng bilhin. Ba yan, Roni? Ano po, meron po akong Instagram account nung clothing line ko po. So, pwede ko po ba sabihin yan? Roni Meneses po. Oo naman. So, kung gusto po nila magpatahe, they can just message me on Instagram. Wow. Yung mga designs na yun, ideas mo, lahat yan. Yes po. Pero gowns lang ba yan o meron din pang everyday na, di ba? Pang araw-araw, casual wear. Gusto mo talaga mag-short? So far po mga gowns po. Lang, ayaw mo Ba? panlalaki. Baka balak mo mag-design na panlalaki. Like, Sige, pasabihan ko po kayo. message mo lang kami, ha? Pero syempre, Ronnie, yung preparation mo na yan for, di ba ang tawag dyan, Riza, contesera. Kita mo naman. Aba, di ko alam yun Naririnig ko sa noon time show yan eh. Pero syempre, may mga workout ka na banggit mo, di ba? So paano yung ginagawa mong training? Syempre, kailangan physically fit din yan. Joining the pageants, di ba? But actually, even before nag-start po yung Miss Philippines Earth, talagang active naman po ako mag-workout. Every morning, I walk around the village po. Tapos in the afternoon, I lift weights. Tapos yun, pag may extra time po, yun, I play sports with my cousin. Yes. O sige Ronnie, pag gusto mong maggawa ng panlalaki. Message ko po kayo. Alam nyo, training ng beauty Wag gown. parang athletes na rin. Nakanood na ba kayo ng behind the scenes training nila in their heels, how they walk? Ngayon, how do you walk? How they keep their bodies fit with what they eat. Naku, parang na silang athletes talaga. Disiplina. Oo. Very intense din po talaga. Yeah, Jerry, go ahead. Yes. Ronnie, matanong ko muna, ano ba tunay mong, anong full name mo? Ba't Ronnie ang mo, ang ayaw? Oo nga. Veronica po. Veronica Micaela. Veronica. Veroni. Oo nga, no? Yes. Pagkahaba-haba naman pala, no? Opo. Kaya Ronnie na lang. Oo nga, Ronnie na lang. Anyway, Ronnie, ano ba, dream mo ba talaga na maging beauty queen? Actually, yes po. Nung bata pa po ako, as in, naiisip ko na po talaga na sumali ng beauty pageant. Parang napapaisip po ako kung kaya ko ba, kung papasaba ako sa standards, gano'n. Tapos yun, ito, nagkaroon na po ako ng lakas na loob na talagang i-push yung sarili ko na gawin. Tapos yun po, nagtuloy-tuloy na po. And ano naman sabi ng father mo about you joining mga beauty queen pageants dito sa atin? Very supportive naman po, my mom and my dad. Actually, everyone around me, super supportive sila. And sometimes nga po, pag ako yung parang nawawala ng confidence, sila po talaga yung nagpo-push sa akin. Sila yung nagsasabi, ano ka ba? Kayang-kaya mo yan. So yun, todo support po sila. So. And siyempre, alam natin yung father mo, he represented our country as a national player. Ikaw, ganun ba rin ang ano mo as representative ng country natin in a beauty pageant? Pwede. Yes, well, that's what I'm aiming for po talaga. Siyempre, if I'm gonna dream something, I have to dream big. So yun. Hopefully, someday I get to be as successful as my dad. Yan, tama na. Okay. Ito pa isang kabarkada din ng father mo. Katulad ko, si Aba Cordero ang susunod magtatanong. Hi, Ronnie. Para ka... Pag-lambing mo, Lambing naman, Ronnie. Na-pressure ako. First time ko yata mag-i-interview ng beauty queen. Di ba? Dahil... Sanay tayo kinoberan, Jerry, yung father ni Ronnie. Pakisabi na lang, Ronnie, yung si Abak, yung batang sports writer 25 years ago, Anyway. Sabihin mo yun, anyway, Ronnie, can you tell us, other than modeling and designing clothes, what are is there any other advocacies that you are standing for? Yes. Well, my advocacy po talaga is environmental vegetarianism. So, vegetarian po kasi ako for almost 2 years na. So,
So that's my advocacy po. I really want to encourage everyone to try switching to a plant-based diet. Of course, not only for our health, but also for the environment. Mhm. Nice. Kaya pala parang medyo aggressive ngayon yung campaign ng vegetarianism kasi even the foods that we like, ginagawa nilang plant-based, ano? Yes, ang dami na nga pong lumalabas ngayon na plant-based foods. So yeah, that's really good po kasi at least madami pong ma-encourage to try it. Can you tell us very briefly, ano pa ito? Paano ba pag sinabing cheeseburger pero plant-based? Ano ba ibig sabihin yan? Bale, kasi diba po sa normal cheeseburger, yung pinaka-patty niya is beef. Pero kapag plant-based po, pwedeng gawa sa tofu or gawa sa mushroom. Ibang kind of... But how about the taste? Does it taste as good as ano? Yes po, kasi sa family po, ako pa lang po yung plant-based. Ako pa lang po yung vegetarian. So kapag kumakain po ako ng kunyari vegetarian na burger, I make them try it and nagugustuhan naman po nila. Ang sarap daw. Wow, very good. Anyway, thank you, Ronnie. Waylon, di ba vegetarian ka? Ayo, natanong. Siyempre naman, kita mo naman yung katawan ko. Ha? Walang ka-chan-chan, ano? Wala ka. Saka sanay tayo sa mga fit eh. Ronnie, yung mga damit natin, ha? Nakaitim ka lang eh. Yes po. Clothes for the Thank you. like the gowns that you wear, do you make them your own? Kailan naman, Yun? Do you make your own clothes for the pageant? Actually no, because I feel like I'm gonna get too stressed if ako pa kung magtatalit. But then, I am my own stylist po. So sa lahat po nung naging competition, ako naman po yung namimili ng susutin ko. I get to choose what outfit to wear. Okay, kailan ang Miss Earth 2021? Final coronation is on July 25. Pero nag-start na po yung pre-pageant activities namin. So yeah, they can watch it live po sa Facebook or YouTube. Naku, galingan mo Talagang I'm sure puspusan good luck! Pero Father's Day bukas, what is the plan? Yeah. Uy! Something very simple po. Baka magsama lang po kami kumain. Kasi very busy din po si Dad. So, yeah, we just try to make the most of our time together. So, just a simple, maybe lunch or dinner together. Anong oras tayo kakain? Sama ka? Sama. Send us the address. Sige, final question. Ayun na. Beauty pageant. Beauty pageant talaga. Malapit yung pageant. Ito-try natin si Ronnie kasi pambato natin yan eh. Alam mo, Ronnie, taga Mandaluyong din ako. So talagang tayo. Okay. Final question to Ronnie. How would you convince how would you convince someone to switch to a vegetarian plant-based diet? Well, of course, I would educate that person first. I would tell him or her about the benefits of being a vegetarian. I would show him or her different videos because that's how I was converted into a vegetarian. I watched videos po and dun ako nahikayat talaga na mag-switch because I saw how good it was not only for myself but also for the environment. And yun, since I'm a vegetarian, I would be able to tell that person na okay talaga siya. So, yun, I would really just encourage. I wouldn't want to try to force that person to change and switch because it would be better if genuine yung pag-switch niya into a plant-based diet. So it's really all about educating and encouraging. Thank you very much, candidate. Ladies and gentlemen, our 2021 Miss Earth Meneses! Magtatanong ba tayo lahat? Magtatanong tayo lahat? Your message to your father since it's Father's Day tomorrow. Okay, so hi, Dad. Actually, tawag sa kanya Yormelin. So hi, Yormelin. Happy Father's Day and thank you for everything that you have done for me and my sister and our family.
And I am so proud of you because finally you are doing what you really want to do. So you're serving the people. And yeah, I'm always here for you. And mahal na mahal ka namin ni Ate. Yan. Yes. Yun. Ronnie, may pahabol na tanong. Oo nga eh. Kung manliligaw ba sa'yo, kailangan plant-based diet din daw. Aba? Hindi naman po, pero syempre plus point po kung ano. Diba? Plant-based. Yun. Kailangan ba? Si Wayland. But in a more serious note, we wish you the best of luck. Thank you. We believe in Thank you you, so and much. we're going to pray for you. Bring home the crown, girl. Congratulations in advance, and thank you for joining us. God bless. Congrats and Stay good luck. safe po. Thank Polo you. natin, hi. Polo. Hindi siya gumagawa ng polo. Baka gown na ipadala. Gown na ipadala mo. Ronnie, bago ko umalis, Ronnie, gown na ipadala mo. gumagawa ka raw ba ng damit para sa patay? Ano ka ba? Nakakaloka. Ronnie, thank you so much. Maraming Ginawa mo pa. Keep us updated. We'll talk to you soon again. Tama. Thank you. Thank you so Good luck, much. Ronnie. Good luck, Ronnie. That was so much fun. I love her. And she's already a queen. Ganda. Her own, in her own presence, mararamdaman mo. Okay, very Na-starstruck ako. Yeah. Ba? Yun na naman, Kala crush ko na ba kay naman. Mike Tyson ka lang na Crush na naman. starstruck? Okay, Oo nga eh. very quick, let's do some NBA news kasi naging very eventful ang Aba? mga naging laro. Meron pa ba yan? Let's try and quickly break down. Unang-una, the Bucks going up against the Nets. That's tomorrow, 8:30 a.m. Jerry? Yes, bukas na yung laban. Game 7 for the Eastern Conference Semifinals between the Milwaukee Bucks and Brooklyn Nets. No? So far, undefeated ang Wow. home team sa series. At lalaroin ng final game Uy. sa Brooklyn. So Mhm. mag-hold kaya yung Wow. home court home court Advantage. advantage. Right. Unfortunately, injured Aba, pa rin aba. si Kyrie Flat Earth Irving at hindi pa sigurado kung makapaglalaro o hindi. Kung maglalaro man, hindi siya siyempre 100% kagaya ni James Harden na may iniindang hamstring injury. Pero maganda yung nilaro ni Oo James nga eh. Harden Nagulat nung ako nung last game game 5. six. Pwede na. Game six. Pwede na. 5 minutes siya. Oo. Parang walang Oo. Yes. So, eto ba may discussion Pero- pa to? No, tuloy mo na. Meron pa Oo, iba. pwede. Pwede. And the Sixers. Hey, ano na lang. Sige. Bago na lang yung NBA Sixers yan sa eh. Atlanta. Sino tingin mo mananalo? Game 7, Nets. Isa ka na lang. Nets na... Sige. Ako ang money bet is the Nets, pero ang puso ko nasa Bucks. Aba. Grabe Aba. Safe na safe ha. Magkaiwalay pa yung bulsa at puso. Siyempre. Ako, Reese. Ikaw. Ako, Nets. Ako, Nets. as much as I hate Kyrie, Leprechaun, Grabe sa hate. Irving, Buisit Oh, yun. grabe. gusto ko Hate talaga. Hate ha. Harden. Gusto ko Ah. mag-champion si James Harden. Oh. Okay. Oh. Ako Alright. gusto kong mag-champion si Steve. Ako. Oo nga, no? Steve. Ako gusto ko mag-champion Phoenix. Ako. Yan. Baka tayo sa West. Ako. Di ba Phoenix LP? Ako gusto ko. Di ba pala yan? Di ba pala yan? Ay, sino mo kasi? Ito na. Sa kabila naman, Sa Oh. Western Conference Finals. Atlanta Hawks. Ay. Tama. Tama. Atlanta Hawks. Tama. Nanalo ang Hindi. Sixers. Yes. Pagkatapos, Oo. epic collapse ng Sixers sa Game 5 ay Oo. nakabawi sila sa Grabe. Atlanta para may tabla ang serye at maglaban for Game 7 na pupunta ng Philadelphia. Tama. Ang tanong Philadelphia. dyan, Tama. tuloy kaya ang dominanteng laro ng MVP runner-up na si Joel Embiid Ayan. na kahit may iniindang injury Oo. lumalaban pa rin. Or, Or tuluyan na kayang ma-upset ni Trae Young at ng Yan, Hawks Trae Young tayo. ang top seed ng Eastern Conference Finals. Oh, aba. Atlanta. Atlanta. Ako. Trae Young. Ako basta bukas champion na ang Brooklyn bukas. Ano pa? Okay, meron pang Clippers versus, Oo of nga course, Ayan, yan. Eto. Di ba nag-advance? hindi Yan na. ang maganda. Natalo na. Natalo kanina. Talo kanina, so wala na. Wala na tayong Jordan Clarkson. Right. So LA Oo. Clippers is advancing. But
Again, continue on watching, of course, the NBA playoffs, the 2021 NBA playoffs through the different platforms of Signal para updated kayo sa mga nangyayari sa NBA. Okay, we're going straight to Go, Milwaukee! Writer's Block. Oh. Sino unahin natin? Waylon, pwede mauna ka na sa Writer's Block? You have 2 topics. Yes, siyempre unahin natin dyan. Yung Tokyo Olympics pa rin. James. Of course, Si James. nasabi ni NGAP or National Golf Association of the Philippines Secretary General, Bones Floro, na si Yuka Saso, Bianca Pagdanganan, and as well as sa men's division, si Jubic Pagdanganan, hindi lang basta-basta magko-compete. Kumbaga, hindi lang sila participants sa Tokyo Olympics. Ang tingin niya, they will vie for the medals, di ba? Hopefully, Saso, silang pangarap natin. So, currently kasi, mag-a-announce ang International Golf Federation, yung mga top 60 sa men's and women's. And dahil sa current ranking ng mga golfers natin, Filipino golfers, tiyak naman na makakapasok sila. So, hopefully, maka-podium finish sila. Malaki ang sala natin. Last week, pinag-usapan natin yan kung sino sa mga Olympians natin ang tingin natin makaka-medalya. Isa si Yuka sa paborito natin. Please. All right, thank you. So, Jerry, yours for Writer's Block? Ito, clarification lang kasi may nag-viral na video, Riz, na si Mikey Williams, yung kasama ni Chris Brown. Oh, yes, si Chris Brown. Nakita ang naglalaro sila sa The Crew League na 4-on-4 basketball tournament dyan sa US. And alam naman natin, nakasign na ng kontrata itong si Mikey Williams sa Talk and Text. No? Nilinaw naman ng kampo ni Mikey Williams and his manager, si Marvin Espiritu, na kinunan yung tournament few months ago pa. Bago pa nakapag-sign ng kontrata si Mikey Williams sa TNT. Parang kumbaga inimbargo lang yung for season 2 nung The Crew League. Na pre-tape. Bata pang pre-tape. Ang bata pa nga niya dun. Kaya walang breach of contract na nangyari. Good, very good. Okay, thank you for that clarification. And hopefully we have them soon, you know? Yes, Mikey Williams, guess ka rito. Paliwanag ka. Pati si Frankie Johnson. Paliwanag ka. Anak ni Bo. Paliwanag ka rito. Okay. You know what? Today really is very special. Kasi katulad ng kanina binalita ni Jerry Ramos, breaking news yun Yes. We have our 12th Olympian qualified for the 2020 Tokyo Olympics through the air rifle shooting. And we're so lucky dahil makakayam natin siya. Let's bring on to the show our Olympian, Mr. Jason Valdez! Hello. Hello po. Congratulations! Good afternoon. Thank you, ma'am. Sir, mainit-init pa yung balita. Ikaw, paano mo nalaman yung balita na, na-qualify pala ako? Paano nangyari? Sa, Nako, subukan natin linawin yung linya. Jason, can you hear? Malinaw ba? nasa Fort Magsaysay. Doon, kagubik. Malinaw, ma'am. Yes. Okay. Ano nga? Sayang Pakikwento sa amin. So, ano kaya? Fort Magsaysay ba is their training area? I think so. So, tinawagan ka? Sino nagsabi ng balita? Yes, ma'am. Actually, I'm kung training range namin is nasa Fort Bonifacio sa Marines. Sinabi lang siya actually sa akin kagabi ng Secretary General namin si Miss Elreen. Doon ko lang na-confirm sa kanya na actually until lang din pa ako ganun shock pa rin ako until now na ganun niya na magdalaro for Ayang. Siguro. Well, we want to congratulate you. Kasi talagang
exciting na parte to ng buhay mo. Imagine, pupunta ka ng Tokyo for the Olympics. Yes, Jason? Yes, ma'am. Thank you so much. Sobrang thankful din ako na ma-represent ko yung Philippines for Jason, may mga gusto ka bang pasalamatan o batiin? Gusto ko lang din sigurong pasalamatan una yung Philippine Army and si Colonel Christie, yung nagtutulak sa akin si Sir Tak Padilla, coach. And thankful ako kay Dad na binigyan niya sa itong opportunity na to para i-represent the Philippines. Okay, well, we wish you the best of luck. Sayang lang, marami pa sana kaming katanungan sa'yo, pero the line is not as clear. Siguro, subukin natin, baka sa mga susunod na linggo makapanayam ka namin kung hindi ka pa busy sa training, ha? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sorry. Medyo pangit yung connection ko. It's okay. Maganda naman ang magiging performance mo sa Tokyo. So, na lang. So, masaya na kami para sa'yo. Congratulations again, Jason! Thank you, ma'am. Congrats, Jason. Good Thank you, luck. ma'am. Thank you. Good luck. Ayan. Well, we'll try our very best perhaps in the next coming weeks to bring Jason back to the show. But again, siya po ang ating labing dalawa yung kalahok sa Tokyo Olympics. And again, marami pa in the next coming weeks tayo inaasahan na magka-qualify. I saw in our chat, based on our research, our record was around 53 athletes. Tama ba yun? Before? Yun ang record, 53. Wow. So, hindi man natin maabot yun sa ganitong panahon kung saan talaga namang we're hoping to lose. Magandang balita na itong mga to. Okay, bati tayo? Yes, Abak, go ahead. Ay, sorry, Riza. That's okay. Gusto ko sana tanong si Jason if he's related to Joey Valdez eh. Yes, no? Tama. Si Joey Valdez. Joey Valdez. He was... No, sir. No, sir. Pero former teammate po siya ng father ko. Okay. So, shotgun naman siya. Yung father ko naman isa. Because Joey Valdez represented the Philippines in the 1972 Munich Olympics. 16 years old siya noon. 16 years old when he competed in the Olympics. Yes, sir. Kapatid din si Taro Valdez po. yan. Yung kaibigan ko. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Oh, since na-mention na rin, your father, Thank you, sir. mo naman, Jason. Happy Father's Day sa father mo. Yeah. Yes, sir. Yun, gusto ko rin batiin ng Happy Father's Day si Papa. Yeah. Siya yung naging guide ko and nagpatuloy sa amin sa career ko and dito sa shooting career ko na. Dire-diretso until now, siya pa rin yung coach ko hanggang ngayon. Oh, very good. Okay yan, father and son. Magandang gift yan. Nice. Sa Well, Yes, sir. Father's Day, no? again, we congratulate you and thank you for allowing us to be able to speak with you this afternoon. Maraming salamat. Thank you, Jason. Thank you. Thank you. Thank you, Jason. Congrats. Thank you, Jason. Congratulations. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you po. Okay. Nice. So again, like what I said, Good luck. mas maayos na yung connection, mas makikilala natin pa Oo siya naman. Oo ng naman. mas mahaba. Speaking of mahaba, may mahabang listahan si Willie ng mga babatiin. Ng utang. Go ahead before we say goodbye. Ito, happy birthday. Madaming nag-birthday this past week. Isa natin, unahin natin. Ay, happy birthday. Triggerman. Happy birthday. Siyempre, Triggerman. nag-guest na din natin, Vic Manuel. Happy birthday, Muscleman. Kahapon. Happy birthday, Don Coxon, Sir Jeff Yongko, Shai Katantan, Lauren Silva, Letrans Fran Yu, happy birthday. Charmy Leasing, happy birthday. Maricar Bautista, Sir Paul Supan of ARU. Ella Pavis, asawa ni wife ni Coach Binky. Yes. Also, Mark Kalilap, Pom Atayde, Jerry Balmes sa Cebu, Jason De Guzman, and ito si Big Bird, Lito Oredo. Batiin na rin natin, binatiin natin si Father Vic Calvo, palaging nanonood yan tuwing replay natin. Peter Caico, Father Vic, and Father Gwyn of Baste. Also, hello to Coach Ama. Yan!
Ma'am Sally Aramburo, and eto, nagsusubaybay palagi, Bart Velasco. Uy! Yan. Mabuhay ka at Dale Ibangin. Ba? Uy! Okay, Jerry, meron ka Bong ba? Alvarez at saka Palca Santos, nag-birthday din, di ba? Sabay-sabay sila nila kay Aba? The usual suke, si Gab Pereras, Julian Gab Lapid, Pereras. family, Alex Fuentes, Yun. at Ronel Javier. Ayan, binati ka na How naman. about you, Zaldi? Yun na lang. Yun ang binati din ni Waylon. Dinagdag ko lang si Palca Santos at saka si Bong Alvarez. Okay, Happy Aba? birthday sa kanila. Wala, mga konting mga kaibigan natin. Si paring Ruben Roque, si Bubrok. Neil. Oo, si Neil King, ha? Mga tropa natin 'yan. Ed, sorry. We would like to extend our condolences to the family of Miss Erlinda Vergara, the longtime PBA Oh, si Mama secretary. Linda nga pala. Mama Linda, may you rest in peace. Ninang ko sa kasal yan, Mama Linda. Rest in peace, Mama Linda. Ako naman, gusto kong batiin si Nicholas ng Happy Father's Day. Yes. It's his first Uy! supportive and loving and responsible father. So Yes. happy Father's Day, love. And happy Father's Day Uy, sa thank mga you. ka-chasers natin. Aba. Waylon, Wow! Jerry, Aba. Thank you. Abak, and Zaldi. Buti wala surprise message ngayon, ha? Screen and Ha? let's watch this. Ano na naman yan? Meron na naman ba? Ba, meron na naman. Mga asawa na naman yan. Tataka pa kayo. I love you so much. At di ako Si Bastian, nito dahil sa'yo. Yun lang. Thank you sa lahat. I love you. Happy Father's Day. Ba, meron pa rin pala, ha? Kita mo, hindi mo na Love you also, anak. Uy, di pa tapos. Okay. The end na. pa. Meron pa? Meron Wala pa. na. Meron Wait pa? nyo lang. Wala na, nasira na. Meron pa? Na. Oo. Anong oras, uy? Overtime Wala na. ng time, oh. This is, of course, the son of Zaldi Perez. Let's cue in. There's more. Naku, hindi kami pwede, syempre, hindi kompleto. Meron pa ba? Senyas na si Derek. Grabe. Mhm. Tira daw. Cat! Batian muna uli kaya. Bati Mukhang yung akin lang Sabi yata ni- pumasok ah. Sira, oh. Ayan, oh. Sabi ni Roy Luwarca, At sabi ni Roy Luwarca, cat! fathers out there. Oo naman. Oo naman. Diba? Pero pag- Okay, happy Father's Day to everybody. My dad also, happy Yes. Father's Day, Happy Papa. Father's Day. Father's Day. Okay, nasa na ba natin video? Wala Play na, na yun natin, na yun. please. Happy Father's Day. Wala May na. na-signal, may na-signal. Ganda. Sana, nasana? Chappy. Alas 4 na, uy. Chappy. Nanonood din sa atin, Eco Ignacio. Uy, Oh, Uy! kilala mo ba yon? Oo. Oh, yung tagahugas ng kotse. Aba. Julian is also always watching the Chasedown. Hi, Yes, Julian. Happy Father's Day. And again, don't forget, Papa the mo. Gilas game is happening tomorrow, 3 p.m. versus Korea, Oo. South Korea. Mapapanood yan syempre sa One Sports. And again, your NBA through different signal platforms. The playoffs is getting hotter than ever. So, panoorin natin yan. Talaga namang nag-init. Oo nga. Imagine Game 7, umabot yung mga yon. Dalawang game 7. Oo. Saan tayo manonood bukas? Ng Korea? Ngayong Eastern Finals. Okay, you know, we failed to Ay, cue salamat. the videos, but we'll make sure that you guys Ay, are able salamat. to watch them. Nevertheless, happy Father's Day to our ka-chasers, Abak, Zaldi, Yes, Waylon, sir! and Yes, Jerry. Ako po si Riza Diaz, and we hope you enjoyed this afternoon's episode. We'll see you again next week. This has been the... Maraming Weekend. salamat po. Kami po ang 1PH Teleservisyo para sa Pilipino. We'll see you next week. Happy Bye! weekend. next week. Wila, Father's ingat. See you next week. Happy Father's Day. See you next week. Father's Day! Happy Father's Day. Inuman na.